Okay guys, what's up? Usapang thermostat na naman tayo. So, bago yan, subscribe muna kayo sa ating channel bago natin pag-usapan ang topic natin ngayon. Hold up. Okay guys, may nagtatanong kasi kung ano ba ang proper orientation sa pag-install ng thermostat. So, bali itong thermostat na to is nabili ko last year. Yan. So, genuine to na Toyota. So, kung makita nyo rin pala yung rating niya dito is 82 degrees Celsius. So, pag na-reach niya yung temperature na yan is bubuka na yan. So, balik tayo sa tanong, ano ang tamang orientation pag nag-install ka ng thermostat? Ganyan yan sa engine nyo. So, pag tinignan yung thermostat nyo, meron yan ito. Yan ang tawag dyan is jiggle valve. Yan. Gumagalaw yan. So, ang use nyan is para walang hindi magkaroon ng air pockets dun sa cooling system nyo. So yung hangin is dadaan dyan. Yan. So yun lang naman ang purpose nyan. Pero pag in-install nyo yan sa thermostat nyo, merong orientation yan. Okay. So pag ito yung housing nyo, yan. Tapos yan, ito yung luma ko kasi na water inlet, no. Yan. Ito yung water inlet. May makita kayong ito, may protrusion dito. So ito kasi bale ganyan yan, di ba? Itsura niyan. So yun yung protrusion niya, yung part na yun. Yan. Ito. So, dapat, pag in-install nyo, yung thermostat nyo, ganyan. Yun yung jiggle valve mo. Dapat katapat niya. Yung, itong protrusion na to. So, makikita rin natin yan sa manual ng 2E. Naka-indicate na dapat yung jiggle valve is katapat niya to. Yan. So maging ganyan ang itsura niyan. Yun yung jiggle valve. Yan, ganyan. So yun yung protrusion niya, no. Dapat andun yung jiggle valve mo. So kumbaga sa loob, ang itsura niyan is ganito. Yun. So yung protrusion na to, yun yung marker na dapat katapat ng jiggle valve. Yan. So ganun lang mga katropa, no. Yung para ma-install nyo ng tama yung inyong thermostat sa thermostat housing. Yun lang naman yung palatandaan, yung protrusion na to. Okay guys, so sana nakatulong. Pa-hit ng like and subscribe sa ating channel.